Tao po. Tao po. O Brian, napasyal ka. O Brian, bakit parang matamlay ka? Kakayanin ko po bang manalo? Kung hindi masasaksihan ni Coach ang aking tagumpay. Kahit hindi man makapunta ang coach mo sa mismong laro mo, tandaan mo Brian, ang tagumpay mo ay tagumpay na rin niya. At ipagmamalaki niya na ikaw ay naging estudyante niya. Salamat po. Huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko po ang lahat para lang makamit namin ang inaasam naming tagumpay. Oo, ganyan nga Brian, laban lang. Kahit nasasaktan tayo sa nangyari sa coach mo. Opo, Tita Ruby. Makakaasa po kayo. Gagawin ko po ang lahat para lang makuha yung gintong medalya. Tama yan, Brian. Sige po, Tita Ruby. Mauna na po ako. May pupuntahan pa po kasi ako. Sige, mag-iingat ka at good luck sa laro mo. Opo, Tita. Sige po. Ang bagal naman. Wala, mabagal. Hay nako Brian, yung ginagawa mong yan, malabo kang mananalo. Eh, paano naman, Coach? Bigla mo akong pinatakbo. Hindi mo man lang ako pina-warm up. Paano ka magiging malakas kung nagre-reklamo ka na kagad? Pwede ba, Coach, na magpahinga muna? Pwede naman. Salamat, Coach. Kung nakatatlong ikot ka na, pwede ka na magpahinga. Inay, O Abi, nasan po si Itay? nako, maagang umalis. Mag-iensayo kasama si Brian. Bakit anak? May sasabihin ka ba sa kanya? Meron po sana, Inay. Ano ba yon? Sabihin mo na lang sa akin. Baka kaya kong gawin. Pero, Coach, pagod na ako. Pagod? Nakakadalawang ikot ka pa lang. Coach, pahingi na lang ako ng tubig. Mamaya na, pag nakabalik ka na. Coach naman. Susumbong kita kay Papa sa ginagawa mo sa akin. Kung ako sa'yo, umpisan mo nang tumakbo. Magpapasama po sana ako sa bayan para bumili ng gamit sa eskwelahan. Pasensya ka na anak at hindi kita masasamahan. May gagawin pa kasi ako. Ayos lang po, Inay. Hindi ko rin alam anak kung masasamahan ka ng tatay mo. Kasi pagod yun sa ensayo. Lagi na lang si Brian ang sinasamahan niya. Anak, huwag ka na magselos. Ganyan naman siya palagi. Inuuna niya ang ibang tao kaysa sa sarili niyang anak. Para maliit lang ang sweldo na ibigay niya sa'yo. Sige na, tumakbo ka na.
Tatakbo ka rin pala. Dami mo pang arte. Ay, nako. Huwag ka na mag-isip ng ganyan sa itay mo, Abi. Eh anong gusto niyong isipin ko, inay? Ginagawa niya yon para kumita siya. Para sa'yo rin naman yung kinikita niya, di ba? Iba talagang anak pag nagselos sa iba. Kuha na yan, Brian. Bukas ulit ha. Coach, sabi niya sa susunod na araw ulit. Ba't bukas? Wala akong sinabing ganun ha. Coach naman. O sige na, Brian. Uwi na ako. Ingat ka sa pag-uwi ha. O, Masong. Bakit, Masong? Medyo masakit kasi itong katawan ko. Sinabi ko na kasi na huwag mo nang tanggapin yung pag-iensayo kay Brian. Pero tinanggap mo pa din. Ay nako, Masong. Sayang rin naman kasi ang ipapasweldo sa akin ni Boss Berto. Kaysa naman yung kalusugan mo, ang kapalit sa pagtuturo mo. Huwag kang mag-alala, Ruby. Kaya ko pa naman magturo. Aba, Masong, tumatanda ka na. Alam mo, Ruby, kalabaw lang ang tumatanda. Siya nga pala, kanina ka pa hinihintay ng anak mo. Bakit, Ruby? May kailangan ba sa akin, ang anak natin? Hindi ko alam. Siya na lang yung tanungin mo. At nagmamaktol siya sa'yo. Eh, asan ba siya? Nandun siya sa likod. Sige na, puntahan mo na. Ang anak mo talaga, matampuhin. Pag hindi na ibibigay yung gusto niya. Sinabi mo pa. O sige na, Ruby. At pupuntan ko muna sa saglit. Sige, Masong. Ano na naman kaya ang imutok ng anak ko? Abi, anak. Anak, may sasabihin ka raw sa akin, sabi ng nanay mo. Tay, pwede niyo po ba akong samahan sa bayan para bumili ng kailangan ko sa project? Ngayon na ba, anak? Sana, Tay. Hindi ba pwede sa susunod na araw na lang? Kasi pagod ako sa ensayo ni Brian. Ganyan ka naman lagi sa akin. Wala ka naman panahon sa akin, Itay. Buti pa sa iba, may panahon ka. Samantalang sa akin, wala. Hindi sa ganun, anak. Ganun yun, Tay. Anak, maunawaan mo sana ako. Sige, anak. Magpapahinga lang ako saglit. Sasamahan kita sa bayan. Huwag na po, Tay. Ako na lang po mag-isang pupunta. Baka po kasi pagod kayo. Abi! Hayaan mo muna si Abi, Masong. Bukas, puhupa din yung tampo ng anak mo. Bakit ganun ang pakikitungo niya sa akin ni Abi? Huwag mo nang intindihin yun.
Gusto lang niya na lambingin mo siya. Alam mo namang ginagawa ko lang to para sa kanya. Andun na tayo, Masong. Pero sana, bigyan mo naman siya ng atensyon, kahit paminsan-minsan lang. Sinabi ko naman sa'yo, na huwag mo nang tanggapin yung pagtuturo mo kay Brian. Katatapos mo nga lang magturo kay Migs, di ba? Kaya nagsiselos ang anak mo sa mga tinuturuan mo. Oras ang kailangan ng anak mo sa'yo. Sige, Ruby. Huling pagtuturo ko na to para mabigyan ko ng oras si Abby. Total, may sakahan naman tayo. Doon ka na lang magtrabaho para may oras ka kay Abby. Isan naman tayo kukuha sa pang-araw-araw. Gastusin dito sa bahay. Huwag mo nang problemahin yon. Kakausapin ko si Ate Lisa. Pero sayang din kasi ang pagtuturo ko. Masong, kailangan ka ng anak mo. Ang oras mo. Hindi ka na, Masong. Kumain na tayo para makapagpahinga ka na rin. Sige. Oh, Brian, malapit na ang laro nyo, ha? Isang buwan na lang, pagbutihin mo. Sana pala rin ako, coach. Basta, Brian, yung mga tinuro ko sa'yo, ha? Huwag na huwag mong kakalimutan. Oo naman po, coach. Makakaasa po kayo. At isa pa, baka ikaw na yung huli kong i-coach. Ha? Bakit naman, coach? Nagsiselos na kasi yung anak kong si Abby. Wala na raw akong oras sa kanya. Puro na lang daw ako nagtuturo sa ibang tao. Okay lang naman po yun, di ba, coach? Meron naman po kayo napapala sa pagtuturo nyo. Hindi kasi naiintindihan ng anak ko yung sitwasyon ko. Kaya ganon. Sa tingin ko po, magkapareho kami ng sitwasyon ng anak ninyo. Paano mo naman nasabi na pareho kayo ng sitwasyon? Kasi si Papa, lagi na lang wala. Puro na lang trabaho yung inaatupag niya. Abby, Bakit po, Nay? bakit tulala ka dyan? Tanghali na. Bakit hindi ka ba papasok? Masama po kasi ang pakiramdam ko, Nay. Masama ang pakiramdam o masama ang loob mo sa tatay mo? Paano naman po kasi? Hindi ka niya sinamahan sa school para kunin yung certificate mo, ganun ba? Anak, darating din ang araw. Magkakaroon siya ng oras sa'yo. Malapit na yun, anak. Hindi niya alam. Nawawalan na siya ng oras para sa akin. Alam mo, Brian, ginagawa lang niya yun dahil sa'yo. Para maibsan ang pagkaulila niya sa mama mo. Mahirap din sa aming mga tatay na hindi nyo naintindihan ang sitwasyon namin. Kahit ibigay namin ang lahat-lahat na pagmamahal. Kung hindi nyo naman to nararamdaman. Kailan pa? Halos hindi ko na nga maramdaman ang pagmamahal niya bilang isang ama. Anak, matatapos ng pagtuturo ng tatay mo kay Brian.
At itutuon na lang niya ang oras niya sa bukid at sa'yo. Ayaw mo nun? Palagi nang may oras at atensyon ng tatay mo sa'yo? Hindi po natin masasabi yan, Nay. Sigurado ako, anak, manunumbalik ang pagmamahal mo sa tatay mo. Sana nga po, Nay. Ay, nako. Ang hirap naman pakiusapan ng anak ko. Mahirap po ba maging ama? Maintindihan mo lang ako, Brian, kapag nagkaroon ka na ng sarili mong pamilya. Sana, pag nagkaroon ako ng sarili kong pamilya, yung kagaya ninyo. Bakit naman? Kasi po, ang bait-bait ninyo. Kahit lagi nyo akong pinapagalitan sa training, alam ko naman na para sa akin din yun. Para mas lalo pa akong gumaling. Kahit ano gagawin ko para mahasa ko pa ang talento mo. Salamat po sa lahat ng tulong nyo sa akin sa pag-ensayo, Coach. Sige na, isang ikot pa. Sige po, Coach. Malayong mararating tong batang to. Abby, dumating na ba ang tatay mo? Hindi ko po alam, Nay. Hindi ko pa naman po nakikita. Aba, anong oras na? Nanggaling na ako ng bayan at nakabalik na. Wala pa rin siya. Saan kaya siya nagpunta? Hindi pa rin siya nakakauwi. Baka pa uwi na rin po siguro siya, Nay. Ate Ruby! Ate Ruby! Ate Ruby! Ate Ruby! Sino kaya yun? Ate Ruby! Ate Ruby! Ate Ruby! Oh, huminahon ka. Anong nangyari? Kasi po, si Mang Masong, Oh, bakit yung asawa ko? nabundol po siya ng tricycle. Malubha po ang nangyari sa kanya. Ano? Asan siya? Sinugod po siya sa malapit na ospital. Masong! Nay, tara na po. Punta na po natin si tatay. Tara po. Tao po! Tao po! Oh, Brian, napasyal ka. Oh, Brian. Bakit parang matamlay ka? Kakayanin ko po bang manalo? Kung hindi masasaksihan ni Coach ang aking tagumpay? Kahit hindi man makapunta ang coach mo sa mismong laro mo, tandaan mo, Brian, ang tagumpay mo ay tagumpay na rin niya. At ipagmamalaki niya na ikaw ay naging estudyante niya. Salamat po. Huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko po ang lahat para lang makamit namin ang inaasam naming tagumpay. Oo, ganyan nga, Brian. Laban lang. Kahit nasasaktan tayo sa nangyari sa coach mo. Opo, Tita Ruby. Makakaasa po kayo. Gagawin ko po ang lahat para lang makuha yung gintong medalya. Tama yan, Brian. Sige po, Tita Ruby.
Mauna na po ako. May pupuntahan pa po kasi ako. Sige, mag-iingat ka at good luck sa laro mo. Opo, tita. Sige po. Nay, sino po yung kausap niyo kanina? Ah, si Brian, anak. Ah, ganun po ba? Tanghali na. Hindi ka ba papasok? Mamayang hapon pa po ang klase namin, Nay. Ganun ba, anak? Halika na sa loob para tulungan mo ako magluto. Tara na po. Brian, kahit wala man ako sa tabi mo, sana gawin mo pa din ang mga ginagawa natin sa ensayo. Opo, coach. Pero, coach, di ba po mas maganda kung nandun kayo? Para mas lumakas pa po lalo ang loob ko. Hindi sa lahat ng oras, nasa tabi mo ako, Brian. Kung saan ka nadapa, doon ka babangon. At sa pagbangon mong muli, humabol ka at sungkitin mo ang minimit mong tagumpay. Salamat po sa mga payo mo, coach. Lahat po ng sinabi niyo sa akin, coach, gagawin ko. Makakaasa po kayo. Ate Ruby, Oh, Brian, bakit nandito ka? Ate Ruby, panalo po ako. Nag-champion po ako. Sabi ko sa'yo eh, kaya mo yan kahit wala yung coach mo. Siya nga po pala. Asan po si coach? Nasa likod, puntahan mo na lang. Sige po. Coach! Coach! Nag-champion po ako. Sabi ko sa'yo kaya mong manalo kahit wala ako. Pero mas maganda sana, coach, kung nandun kayo. Para nasaksayan niyo kung paano ako nanalo. Meron man ako o wala, ang importante, nanalo ka. Coach, maraming salamat ulit. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko makakamit to. Hindi mo rin makakamta ng tagumpay mo kung hindi ka magpupursige. Siya nga pala, Brian. Pakisabi pala sa papa mo na maraming salamat sa binigay niyang tulong sa akin. Makakarating po, coach. Siya nga po pala. Kamusta na po pala yung binti nyo? Ah, ito. Medyo mabuti-buti na rin. Tay, Oh, bakit anak? aalis lang po ako saglit. Pupunta lang po ako ng bayan. Mag-iingat ka anak. Opo, Tay. Samahan na kita, Abi. Mabuti pa nga para may kasama ka. Salamat, Brian. Wala po nga naman. Tara na, Abi. Tara. Masong, saan pupunta yung dalawa? Pupunta si Abby sa bayan. Si Brian naman nagpresenta na samahan si Abby. Kung ganon, pinayagan mo? Wala namang masama kung sasamahan siya ni Brian. Kung sa bagay. Halika na sa loob para makakain na. Tara.